1, 2, 3, come on! Hello everyone! Welcome to my channel! Ngayon po guys, bago po kami maligo ni Jesus. My short hair. Ayan. Ngayon po guys, ang gagawin po namin ay kakain po kami ng a lot of vegetables. Right, anak? Yan po guys, ipapakita po namin sa inyo kung ano yung mga kakainin. Yan po guys, may utang lauoy po kami. Ayan. At saka guys, kanin na mais. May kanin na mais. Ayan. Guys, ayan po ang kakainin namin guys. May bagoong po kami. Ayan. Bagoong po yan guys. Ang sarap. At saka may pritong talong. Ayan. Talong. At saka ito, pritong kalabasa. At saka may tinola. Utan po yan. Kahilaw. Uy, ang sarap. At saka guys, kanin na mais. Ayan guys. May dukot. Ayan. Ayan guys. Yan. Dukot ng mais. At saka may tomato. At saka onion. Ayan. Ang sarap. At saka guys, ito po yung kanin ni Kisses. Ito po yung kanin ni Kisses guys. Ayan. May itlog. Ayan po ang kakainin niya. Halik guys, kain na po tayo. Sabaw na. Guys, lagyan po natin ng lemon ang bagoong. Para masarap. Ayan. More lemon. Like this? Tomato? Shake po natin guys kasi ang sarap ng pagkain guys. Ayan guys, so ang sarap. Ang sarap ito guys. Guys, ang sarap po to guys. Oh guys, okra po to guys, ang sarap. Isawsaw mo lang sa bagoong guys, masarap na siya. At guys, masarap po ito guys. Ito po guys. Ayan. Rice corn po yan guys. Masarap. Guys, masarap po ito guys. I-try po natin guys ha. Pritong talong. Kain ka na. Talong. Masarap na. Tomato. Ito po yung favorite ko guys. Masarap. Ito. Masarap guys kapag kasama mo ang anak mo kumain. Sobrang sarap. Kalabasa po ito guys. Pinrito po namin kalabasa. Ito guys. Yung kita mo. Ang gano'n. Dukot ng mais. Ayan. Dukot po yun guys. Ang sarap. Ito. Ito po. Sarap. Ito. At ito. Ito po guys. Lauoy po ito. Lauoy na utan sa Bisaya. Sobrang sarap. Palisan mo siya ng kanin. Palisan mo lang kanin na mais. Sarap. Ang bagoong. Onion. Sobrang sarap. Sarap ba? Guys, nakita ko. Ay, bagoong. Okay, bagoong. Lamig kayo guys ang kanin ng mais. Palisan mo ang mga okra. May juice po kami guys. Bagoong. Guys. Bagoong guys. Lamig lang bagoong. Samot na ang dukot guys. Mga mais sa mais. Samit kayo.
meat. Hindi kaon ito. I'm gonna eat some tomatoes. Tingnan mo niya. Okra Namit. After ito, meat. At ito, hindi po ako dito. Tomato. Onion. Sarap. Bagoong. Bagoong, hindi po namin sa bagoong, guys. Namit kayo guys. Nga ang tanin niya. Ninong! Kalabasa. Pritong kalbasa. Tomato at bagoong. Ang sobrang sarap. Egg. Hindi kinain kasi yung itlog. Pag-uot na. Sabaw. At itong malunggay. Talong guys. Pritong talong. At spicy rice. Spicy. Ito at katsa ito. Spicy. Saglit lang. Okay. Late na po ako. At last, Muli pagkaon sa mga pinuburi guys. Pero lamig eh siya. sobrang Dili makarelate ang mga dato ani guys. Kaya mayaman man sila. Hindi po siguro nila nasa kumain yung mga ito. Rice po, sobrang sarap. ang mga healthy po ito, guys. Yeah, healthy. Yung mga gato, hindi po healthy yung kinakaon nila. Nakaon lang junk food. Mr. Chips. Yan. Kaya dapat proud po tayo na naging mahirap po tayo kasi ngayon sa tikmaan yung mga ganito mga masarap. Diba sarap? Hindi po kayo sa'yo lang pagkain. Diba yun? Subak. Isda. Kaya itong isda ang subak guys. Ano kayo? Tipipit na. Parang saan namin mag-ukra ng nilaga ah. Nilaga ukra po to guys. Ano kayo? Sobrang sarap. Sige, guys. Ayaw niyo po kumain ng rice corn. Ako yun. At saka yung husband ko ayaw niyo kumain. Ako yung kaya kumain ng rice corn. Basta nga ako yun. Mamaya ako kumain ng rice corn eh. Saka matagal pa ako magugutom pag rice corn yung kinain ko. At si Aiba, baby pa po siya. Kaya po siya kumakain. Yan na po guys, tapos na po kaming kumain ni Kisses. At sana po patuloy niyo po kaming subaybayan. At sana po nagustuhan niyo po ang ginagawa namin. At guys, thank you for watching and see you by the next vlog.